gentlemen, the 25 portraits of our fathers in the province, our governors. Honorable Governor Eddie Pandillo will give to us his message. Kanya pong padala nila ng invitations para kay Pugo Kasunay. Ngayon ang Panginoon kayo po uling tunggal mo ito na rin pamilyada po sa Matala. They naging 35 governors na po ng Pampanga. Sinabi na natatanda. Di Panginoon ko po. Di Panginoon ko po uling I didn't know that this affair will generate this much enthusiasm from our friends and relatives of the past governors. So, tuloy po pasalamatan po kami i-appreciate ang pangangatan po at nagtanapon. Pasalamat kami po din ng kayo. Ako po personal, pinakakit ko po ganiti. Yan hindi kami po kapampangan ang mga Pilipino. Paulan ng tamo po yung kapatang Pilipinas. Kulit tamo po yung makayang tamo, yung napoy nagkaroon na we want to be rooted in our past. And this is very important, individually and as a collectivity. Paglas ay nandiyan kaya po, hindi kasunod ang ating dyan. Doon pakinakityan tayo, pagkakalan, ang pagkakamalan, hindi ka nakawag nilabasa sa parang theory. And when we think of our past history, we think of our leaders. Like kaya mo po kapilan, noon ang kitang panahon nito, noong mga pong niyabi-yabi, isasan na ito, kaya nito po, tapasan tayo, in Pampanga, kung mga tayo nakatapasan, ganyan sa Korea. Igawa tayo po na yun, mawala tayo po, at hindi lang magkaroon na importansya. Itang tayo pagdating tayo, hindi po katapasan. Ako po, dedikasyon, hindi ko sila ng hindi. Pagdating po, yan yung nagpinsan tayo, masusulit ang kapanalunan. Mas adil na tayo pupulan ko, at mas adil na tayo po direksyon, ang upang panyo, yung kayo tumulan tayo. It's only when we remember the past and be rooted in the past can we fully understand in a very meaningful manner what we have today and chart and forge ahead for the future. So, pasalamatan ako po at mag-iigaw o po ay kayang sagutin ng dalagan po Dr. Delso, Dr. Jan, Dr. Cars, Dr. Rick, i-kailangan po Yus, i-kailangan po kamagana ko po i-check na Dr. Nalo board members at Tanang Jojo, alam mo na naman. Actually, sabi ko na so, maraming salamat kaya ako yung kompleto ini peace out tayo ini okasyon kaniling gaganapon at pala po yung okasyon na gaganapon please hindi yung reunion kaya po palakad na lang po pala bibilangan din po ng din try mo makatada na mo mabiyag gobernadores yung mabiyag na mo po i-governor Espiritu Mendoza abing din ito lang po mag-biyay, na imitatan dito ang papagmarlagi, pagkakan na pag-biyay ang pamunan po. Pinatako po rin 26 na rin mag-biyay. At nagpasalamat ako po at June dito po. Uling yan po po panit na mo ba yung ako tinira sa tamang at ito I'm so happy that we've been with you Makalimutan po kayo nyo na Chupugani yung dating meron po yung Guapo, meron po yung song. Tatang Pedestino, at Chupunan po ng din, yung meron na po yung Araya. Yung Consular Robin na Nagpapaseno, at Chupunan Kelly. Mayor Jude ng last, dating meron na po yung Panginoon. Tatang Frank Campo, at yung unang pagkali, dating mayor. Yung dating vice mayor po, Tiger Leman. At yung Tarzan, at yung unang Tiger. Tatang Tarzan na sa din. Pero po kamag-anak na po rin po
sana naman po, ulit kitang po, di nakapagwasan. May oras po sa tayo.